Hmm? Ano naman? Tumatalon talaga. Tingnan mo nga ito sa'yo naman. Pero tumalon na naman eh. Hmm. Hello, amigo. Mads Helen. May glove shot o sa'yo, Mads Helen. Hmm. Oh. Wait lang po. Sita pa. Mads Helen. Wait lang, Mads Helen. Ayun, may jacket ka na, Mads Helen. Ayun, may jacket ka na, Mads Helen. Gulo, gulo, gulo. Ha? Walang ano man. Mads Helen. Nag-prepare pa sa'yo. Ready pa. Patusok, kuya. Ano ka ba? Bihira si mami. Apurado. Baba mo. Kuya Bicol, patusok. Ayan. Jacket na kita doon para matusok na yan. Dilim. Berliwanag mo. Hello, hello. Awat saglit. Oo, mami. Dito sa kabila ko na pod. Birthday mo pa kaya? Parang kasi may yung surprise sa kamami na patuto. Ano ah. Tingnan ko nga kung yan dali lang mami ah. Bubuksan ko. Huh? Hindi. Pati ba laman? Kanino yun mami? What's kuya? Oh, ikaw ba yan? Sino yan? Parang uod ah. Na, parang bulatin na naputulan ng buntot ah. Oh. Sino to? Maricar Lopez. Ba't binabawa mo to mami? Yoga, stretching, movement, bedtime, yoga, hip up, Maricar Lopez. Naku, punta na sa video yan. Aha, banyo pala. Kanino to?
Pampabuhay mukha kasing malungkot. Grabe si mami talaga. Kala ko pa naman ikaw na yung naggaganyan-ganyan dyan. Ano, papangisda mo ba ito, mami? Di kita. Napuntahan ko, akala ko si Mami Haj. Si Maricar Lopez pala. Kaya nga, ano to, dikitan natin to. Makapirat ka nito, mami. Ibaba mo na yan. Ang bihira ka talaga, papinpiping ka pa kasi yung mga nalalaman. Eh. Di naman pala sa'yo. Magbaba ka ng video mo dyan. Copyright tayo niyan eh. Baba ka ng video ng mami na iba. Ayan, dan tusok nila sabi naman, hiling sa'yo. Kumusta yung kape mo? Ha? Hey, James Vlog. Miguel. Ha? Daddy. Sino naman to si channel na to? Ka-TV to? O si... Ano kung dami ko ng anak ka? Ulitin mo sa una. Pagbukas mo kuya, yung video ni Kuya Bicol. Bihira talaga ito mga. Baby, ulitin mo na sa una pagbukas na kuya ng video ni Kuya Bicol. Laki ng ngiti. Sino naman namin lang ginangiti dyan? Hindi nga ako nangingiti dito. Buti pa dyan yung primo ibaba mo. Kasi mga ano nito ni Mami kung sino-sino binababa eh. Eh para ba ano pa, may kwinta pa. Bukas na yung kuya. Sige, hindi tayo mawawala dyan. Ay. Ay. Kaya talaga mami ha. Kala kung ikaw na mami yung nag-street doon, panoorin ko yun. Walang ano man din. Hindi ko kilala yun eh. Sabihin nun, ano tayo, maggaya tayo ng patusok na bagong upload po, sabi ni Mami Heights. Ano naman si Mami. Oh. Bagong upload pala yan. Patusok ko na pala Mami yan eh. Yung unboxing mo eh. Yan mo yung kay ka-TV, saka kay Mikey Hope. Baba mo doon. Manglalaki ang mga mata nun.
Yan, si TV, o pala nanonood pala eh. Paborito yan eh. TV yung panoorin, laki-laki ng mata niyan. Matama, pinaplay ko na yung ano mo, yung boxing mo ha. Message ko na din, mauutas katatawa. Talaga kasi malilibog sila eh. Lumaki mata mo man, Jen. Bakit naman? Akala mo si Mami Edna? Nung kabataan pa? Akala ko si Mami Edna talaga nung teenager pa siya eh. Noong nadaanan ko kanina, nagulat ako. Ayos na yan. Ba't mo nakuha yung link niya, Mami? Sinend ko yan kay Mikey's. Kung tuwa niyo siguro yung si Mikey's. No? Wala lang yung nagsabi. Ito kay Leo. Kaya si Leo pala, maaga siyang nag-end. Kanina. Kasi, napanood pala yung pinaano mo naman. Hindi rin talaga. Kaya pala maaga nag-end si Leo kanina sa list niya. Kasi, nasahan mo pala ng ganun eh. Nangisda ako dun dati. Pero monetize na siya. Laki na ng bahay niya. Nasa labas kami kuya. Nakalimutan ko. Bluetooth. Ay si Vlog. Big love shot sa'yo. Ay si Vlog eh. May galap shot sa'yo, IC Vlog. May jacket ka na. Thank you so much sa'yo, IC. Pero aminin mo, mainit katawan mo, host. Para yun lang, mainit katawan ko doon. Layas karatuhan. Magawa nga. Gawin mo nga yun, Jens. Kayang-kaya mo yun. Bibi, ayaw patayin kita. Malaki na mata ng... Malaki na mata ni Marvin doon. Diba, ang ganda ng tawa mo. Bakit? Ano bang gusto mong tawa? Yung... Kumangot? Palagi si Marvin doon. Sigurado yun. Baka isip ni Marvin yun sa kanyang ano, bago matulog, panoorin. Dick Carey. Di mo kaya yun? Si Mama sana kasi para mabas-basan yung laki ng katawan niya eh. 4 AM noon. Maraming salamat kay Lucia. Luka ka, Mami. Sabi ni Jet Vlog. Kuya Marvin ka na naman. Wala nga si Marvin. Hindi ko siya nakita ngayon nag-wait eh. Si Kuya Bicol TV Manyakis. Klase mo yan, anak. Dendali mo daddy mo ha. Naka-day off, kuya. May day off din pala dito sa YT. May day off din pala tayo. Alam mo ko wala eh. Straight ako. Wala akong day off eh. Uy, Leo, umayos ka. Kaya nga. Palibasa kasi siyang ganyan. Kaya kinabalik-balik ka sa akin. Buti wala pa dito si Kuya Mikey. Kung nandito yun, ako. Yari ka na naman. Kaya ganda ng tawa ni host. Sinend ko kay daddy yan. Sino mami? Sinong daddy mo?
Si Mami may sala, si Mami sala rin. Sabi ni ano, tuwang-tuwa ka naman sala rin, eh, gustong-gusto mo naman eh. Salamat ka pa kay Mami kasi nagkaroon ka ng pinapanood na maganda eh. Nangangayayat ka na naman yan kita mo bukas. Kukulong ka na naman sa CR. Oo naman, nabuhay yung dugo, di ba? Namin mo. Paano? Kasi, alam na ang mga may hilig, nakita ka ng dugo. Kaya nga eh, nabuhay daw yung katawan lupa sabi ni Jidso. Kaya lagi nasa CR gatambay. Ha? Na-miss niya sila Labs. Namiss mo daw sinalap mo kaya lagi ka sa CR. Kutsara na. Ako muna host at may puntan lang. Sabi ni Madeleine, sige Madeleine, balik-balik ka lang mamaya pagka nabutan mo. Ito? Ingat ka Madeleine, balik ka na lang mamaya. Natawa lang si Mami at ito si Leo talaga eh. Hilig-hilig sa mga ganyan eh. Out muna kuya, hindi ko masyadong marinig. Sige Mami ha, ay sige. Sige Jens vlog pala. Send ko kay buong ax niya kung ilis ko yun. Nagulat siguro yun ano. Nagulat kasi ako, sabi ni Mami. Gulat nga ako Mami, akala ko talaga sino yung binaba mo na yan eh. Akala ko yung premiere mo na eh. Pagbukas ko, yung opening pa naman, nakakagulat. Pwede mo yung sarili Mami, yan yung... Sarili ko ng Marger? Tony. Okay na. Saka yung kay Tony. Dadaling ko yung akin. Yung charger mo yan oh. Init. Tangsakin ko muna ito. Sabi ko, bakit nakabuka ka? To. Sabi ko, bakit nakabuka ka? Nagulat ka ba? Hindi ko ba?
Lubat siguro ito muna. Ano? Liit? Hindi. Kunin na natin. Hmm. Patingin, patingin. Hindi ba dapat may pula na? Labas ka dito. Yan. Kaya mo dito yun. Pulan na lahat. Ha? Pula na? Hmm. Sige, saan pula na? May dalawa pa. Hmm. Dala pa? Saan ako lalabas? Yan, maya. Dito mo na lang punta siya sa ano. Sa gallery? Yeah, dito. Punta mo lang sa Playdays. Ah. May channel. Playdays. Ano yun? Ah. Ano ba yun? Para magka-SM ko. Dalawa na lang? Ha? Ito yan. Dalawa na lang? Dalawa na lang. The Bluetooth device is ready to pair. Gagawin lahat para makasikat. Nabuksan na diba? Oo, natutuwad na. Pangit yun sa mga, ano? Panoorin mo? Hindi ka maganda yun eh. The Bluetooth device is connected successfully. Bye, ma'am. Gagawin ang lahat para sumikat. Kaya nga, di ba? Walang pakialam kung makita yung ano niya eh. Nakita yung hindi dapat makita. Depende mami kung mas pasikatin. Wala yun. Hindi nga sumikat yung mga nag-tiktok na pakitaan na ng mga ano eh. Wala yun. Panis payat pa yun sa mga nag-tiktoker na yung malakihan pakitaan talaga ng katawan yun eh. Ayun, ano ganun lang yun. Wala ka nang makukuha doon na ano eh. Mapinansin yun kasi parang wala, para sa akin wala, hindi pa yun ang hindi pa ako gaganahan manood nung gano'n. Akin ang damit ko. Tama daw yung sauce mo? Tama daw. Oo, ayun ang ayan eh. Bulbon ko yung mama. You know the secret.
Ingat ka. Ingat, ingat. Tijak, may galap siya to sa'yo, Tijak. Napanood mo natin, Jack, yung video niya, ni Mami Heart. Bago niyang upload. Ganda. Ang ganda ng bago niyang upload. Salamat sa patamsak mo dyan, Ate Jack. Napanood pala yun? Grabe ah. Gulat ako eh. Kala ko ikaw eh. Kasi payat din eh. Hey, Mambo. Anong oras na kayo natapos kagabi, si Jack? Kantaan niyo ni Mami Haj. Mga 12 na? Sa Pinas? Grabe. Anong oras na kami natulog kagabi? Mag alas 11 na yata yun. At kakantahan pa kayo. Tapos gising naman si Mami ng mga madaling araw. Kaya kanina, parang pet siya eh. Sandi lang ng kantahan kulitan. Si Rad Official, may galap shoutout sa'yo. Thank you sa pagdalaw mo dito. May jacket ka na. Si Rad Official. Ate Jack, sabi ni Lee Channel. Thank you so much. Salamat, katanggap mo. Baka ka ng bahay. Bababae mo si Rad Official. May channel, may galap shoutout sa'yo. Support mo na tayo, sabi ni Tijak. Salamat sa Tijak. Hindi ko pala ito na-share doon sa ano eh. Sa GC.
Support tayo sa mga pogi. Kagoy. Si Ka-TV ba yung sili channel na yan? Si Jack? Baba ka na dyan, ang dikitan kita. Baubahin mo ulit, channel. Ayudahan kita. Biche. Sabi ko na nga ba eh. Love is gone. Ikaw nga talaga eh, no? Oo, nakita ko na eh. Ikaw nga yun eh. Pusang malupit, tusok host. Salamat sa tusok mo dyan, pusang malupit. Ayusin natin yung netbook mo. Ayusin mo naman, huwag mo ganyan ng... DJ Jonah sa Iyak ng iyak. Ang galing mo yung umiiyak. Tayo, magkawan mo ako ng ano, nung intro ng Silent Hill Days. Mamaya mag-Silent Hill Days na naman ako eh. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ayan, ayaw ko nang iyak sa nightbot oh. Palitan mo yan. Palitan mo yan kapatid ng nightbot ko na maganda-gandahin mo naman. Ano host? Ay, dyan. Sabi ko, yung nightbot. Tanggalin mo yung umiyak, palitan mo. Palitan mo yung netbook. DJ Jonah sa Gyno Remix.
Host, patamsak sa frame. Sige, bawa mo, tamsakan natin. Tamsakan natin yung frame mo. Plus ang malupit. This one is the Dino Remix. O, anong kailangan mo ba sa ating host na gwapo? Busy siya, nagbasa. Ayos na ito ta. Ano natin yung masalan ko na to Kaya pala to, Chay. 6 days before. Salamat, ate. Paano ate naman? Ate ba ako? Barilin kita dyan, sige ka. Ate ka pala. Yung ko ba dyan kay Chay? Natawa kong ate. Ayan, yun. Tinusok ko na yan, ha? Tinusok ko na yung premiere. Naramdaman mo yung tusok ko? Tusukan ko ulit dito sa isa. Ate, nalula pa. Kang animal ka. Ayan, tinusok ko na ng dalawa kong account yung premiere. Tusang malupit. Wilmer Vlog, tusok. Salamat sa tusok. Kapatid na Wilmer na gwapo. Salamat sa iyo, kapatid na Wilmer. Gwapo mo. Salamat ate, wala ka naman, kuya. Wala ka naman, kuya. Ano daw? Kuya Wilmer, hindi ikaw. Kuya Wilmer ang tinatawag kong kuya.
Nagkatabi-tabi na sila. Sana all my love team. Maraming salamat always sa support sa ating host na gwapo. Look on boss master. Magipas ng station. You can win. Naggawa ng bahay si kapatid Wilmer. Dami agad ang views ng TikTok mo ha. 1.2 agad ha. Eight, 78. You can dance. Hello po sa Bibi, sabi ni kapatid Wilmer. Alam mo na, ito na yung video mo. I look to everywhere. Hi rin sa iyo kapatid Wilmer, kumusta ka? Sana mo ayos, masaya ka sa live streaming ni host kahit mabagal lang magbasa. Marco, ito at naginigalab sa iyo kapatid na long time no si ma. Hello mami, sakot po sa lahat, sabi ni Marco Report. Well, mag-vlog, nagawa ng bahay. Patulog po nakabinhaw, guys. Tusukin natin si James sa taas. But you ain't happy. Maraming salamat sa always pag-support sa ating host.
Cinema in the moonshine. You big one, the dino, isn't it? Wala ni balong bag kamsakdan. May jacket ka na gala na balong. Wala na balong. May jacket ka na. Pwede ka na magguba ng bahay dyan at magpagdikit ka. You big one, the dino, isn't it? You put in your position. Tara in the morning. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Gala ni balong. Nandiyan ka pa ba gala ni balong? Thumbs up host, Chrisid, Miguel shout out, Chrisid. Salamat sa thumbs up mo dyan, Kuya Sted. Salamat sa mga bisita dyan. Salamat sa iyo, Kuya Sted. Baby, don't you like you know it? Ooh. Ooh. Ooh.
Baby. Bonum TV. Salamat Noy sa paggala mo Noy. Kumusta ka na Noy? Kuya Sid, kumusta? Magandang Bonum TV. Kuya Sid, hello, sabi ni Liat ka na. At si Mac nagbaba ng bahay. Bremon, baba mo ng bahay mo, Bremon. Para madikitan kanila dyan, oh. Wow, malapit ka na pala, Mac, ha? Kunting kimbot-kimbot na lang pala to, oh. 9:79 ka na. Ay, nagbaba si Bremon ng bahay. Dikatan nyo na siya, guys. Hindi nyo pagit-dikit yan si Bremon. Salamat mo sa paggalan mo na. Magdikita na kayo guys. Si Bremon nagbaba ng bahay. I want to be free. Guys, patamsak ng nakapin guys. Tamsakan natin yung premiere ni James Vlog. At hindi pa kung dikit-dikitan natin guys. $7:33 October. You will shout out 5 million people in the house. Makpurito TV dan sabi ni Bremon. Pusang malupit, naggawa ng bahay. Guys, lablab siya kay pusang malupit. Well man, thank you so much yan sa pagtambay dyan.
OT po sa'yo, Bromon TV, sabi ni Mac. Tusok host, Wilmer Official, salamat kapatid sa tusok mo dyan. Bromon TV, contact po sa premium mo, ma'am, punta lang ako sa isang bakalabas nyo. Play muna ako kahit 3 minutes bago ako didikit, sabi ni Mac. Ay, sana. Bromon TV, dito po ako sa pangagandang halaman. Sabi ni Bromon, ayaw ni Mac po report. Pusang malupit dan tuyo, sabi ni Bromon TV. Yan, balikan kanya ni Pusa ng malupit. Five million people in the house, big love, shout out. Put, sabi ni Bromon, Bromon, baka hindi mo padikit yung kapin. Kung dikit mo, patamsak naman dyan. Legends Vlog. Bibi pala niya si Bremen, oh. 300 pa lang. Sige lang, go global lang yun. Tayong sipagan lang natin ang pangingisda. Baka bahay mo ka TV para madikit ang ganun Bremon. Bremon TV, daan 300 sa'yo, sabi ni Wilmer Vlog. Basta ka po, Manoy. Ayos lang, Bremon. Puro kayod tayo kasi hinahabol natin ang aking WH. Ayun, nagkaba si Wilmer Vlog. Balikan mo siya, Bremon, si Wilmer. Ipag lang, Bremon, sa pangingisda. Congrats daw, sabi ni Wilmer. 200 pin. You have the good pupils. Welcome to grade 4. Sana hindi na malagas yan namaya. Bremon TV 201 mo po. Ako, 2 minutes play din po para iwas lagas. Salamat po ulit. Sabi ni Mac, po. And set up for my vlog. Sabi ni Mac, po. Meron ay cola, tayong kahong. Matagal iliran tayo, sabi ni Bromon. Makarog-karog,
Nakarag-karag ang pamik ko. Nagkuha ng dahil siya Suad Official. Baka hindi nyo padikit yung Suad Official. Suad Official 1.9 subscriber. Nadikitin kita dito sa secret account ko. Ito si Orad Official, naglo-downloading ako, no? Vlog 34 L2. What host? Tamsak host. Guwapo, aray, sana guwapo ulit. Magluluto na naman natin ulit mga kapatid. Sana namawag naman sana. Shout out po sa lahat, sabi ni Mark Report. Surat Official, lago bahay. Salamat Donon. Love, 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 love. Pusang malupit tamsak doon po ma'am, sabi ni Mac Report. Five million people in the house, mega love shout out. Ano yan? We got check out to 6 million people in the house. Tamsak din sa nakatin at kalimbang all. Oh sige, magbakas ka lang dyan, babalikan ka maya-maya niyan. Masirad dan, sabi ni Pusang malupit. Bigyan of shout out, 8 million people in the house. Dile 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 yo a लड़कियां मिले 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 भाई Hasidli, oh what's so in? Super Shine, tamsak din host, nag-love shout out Super Shine. May jacket na ako, Super Shine. Dito ka nagaba ng bahay dyan at nagpagdikitan. May kami galap shout out sa'yo.
Baba ka ng bahay mo dyan, Super Shine. You big one at the dino limit. Shout out na kuripot, sabi ni Pusang. Malupit. Liga-liga sige. Kakay lang. Sabi ni Mami Hype. Stop din. You big one at the dino limit. Saan ka ba galing kami? Lock 15. 150 kami. Nasilit channel oh. Tuwang-tuwa ano niya. Labarot. Salwal. Yes, ang malupit shot out ma'am. Nakaiba ng maayos yung mga tropa gabi. Sa season. Ciao, sabi ni Mac. Ay, Mami Hype. Mr. Gimmick. Mr. Gimmick kagabi. Oo, grabing gimmick kagabi ni Mami Hype. Great todo. Walang pag-alam si Mami Hype. Piyatong talaga. Usirad, official. Nagaba na ang bahay, guys. Kung mga hindi pa kadikit ni Usirad, official. Ano pang hinihintay nyo? Dikitan nyo natin yan. Mak. Yan. Grabe si Mami pala kagabi eh. Biglang idol, work lang po. Sige Mac, ingat sa work Mac. Ayan si Super Shine guys, nagawa ng bahay. Baka di pa nakadikit si Super Shine. One at the dino limit. So, dikitan natin. Malaki na rin bahay ni Super Shine, ha? 1870. Guys, dikitan natin si Super Shine bago siya dito sa akin. Miguel of shot to 10 million people in the Ito Super Shine, di kita dikitan kita dito sa aking Mami Hype, sa baba ng bahay. Borong and Boray, episode 9. Sabi ni Super Shine. Yung Black Earth W, tampak doon all na ako sa'yo, sabi ni Super Shine. Sige lang Super Shine, babakas ka lang doon, babalikan ka niya ni Jin, mamaya. Kaya may ginagawa lang saglit. Mamaya magkano yun ang mga boss na magbakas lang kayo. Wait, muna ako Asta. O sige Sirad, official. Ingat kayo doon. Tapos ang malupit, nagguba ng bahay. Super Shine, Dental Pork, pasukli na lang po, sabi ni Tony TV Official.
Masarap, dating repeat, sabi ni Super Shine. Ngunit TV official note, sabi ni Super Shine. Super Shine dime, sabi ni Pusang Malupit. Nagka-loading tayo. Six million people in the house, mega love shout out. Ngunit TV ko dyan, all na ako sa maliit na ha. Salamat sa iyo sa pagdikit, sabi ni Super Shine. Salamat Super Shine, sabi ni Tunis TV official. Oo nga eh, nagkaganyan siya. Pagka nag-direct ka kung ano, kay Lolo, ganyan siya ngayon. Nagluloko na siya. Sabang init na? Init siya. दिले यार लड़कियां मिले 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 पे भाई दिले यार लड़कियां मिले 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 पे भाई
You're fantastic, you can break my everywhere. Yeah. Salamat po, kapatid Mark. Dalaw kanina yung net ko eh. Yeah. Everywhere. You're fantastic, you can break my hair. You're everywhere. Oh, yeah. Ulit channel, salamat sa iyo, ulit channel. Wellness, thank you so much kayong dalawa dyan.
Mac, Kuripot, thank you so much. Mac, pagtambay-tambay mo dyan. Ayun, Rexy Monghal, may galap shoutout sa'yo. May jacket ka na, Rexy. Rexy, baba ka ng bahay, Rexy. Show yourself. Baba ka ng bahay mo, Rexy. You know it. Baka na ba mo, Rexy, para madikitan ka nila dyan, oh. Ayan, si Wilmer, kuba ng bahay. Ooh. We gonna put up 4 million people in the house. Yan, si Rexy nagawa ng bahay. Lablabin natin yan, guys, si Rexy. Ginataang bilo-bilo. Enjoy yourself. Hey, baby. You know it. Wilmer Vlogs lang sa'yo, sabi ni Rexy Monghal. Rexy Monghal, dahil sa ginataan, sabi ni Tony Tilly. Balakan mo lang sila, Rexy. Di kita mo sa ano, Rexy Lira Channel. Oh, sabi ko na nga ba eh. Lupat na.
Tusok host, sabi ni Wilmer, official. Salamat sa patusok mo dyan, Wilmer. Dan po makuripot, sabi ni Rexy. 哎，那这边的班是Rexy。5 million people in the house, Miguel Adjeta. Rexy, pasakli na lang po, sabi ni Tony TV Official. At si Wilmer nagbaba ng bahay. Rexy, mukha playing po, Lord, ginataang bilo-bilo, sabi ni Ma. Sarap yung bilo-bilo na yun ni Rexy. Ano ba yung Rexy, yung bilo-bilo na yun, yung kinayod na na saging, taba? Tusok host, Maricel Vlog, salamat sa tusok again. Maricel Vlog, nagbaba ng bahay. Rexy, baka hindi na padikit si Maricel Vlog. Ayan, Maricel Vlog, nag-play ka na naman sa akin. Para makadagdag sa view mo. Rexy, mukha, nagbaba ng bahay. Yes, Vlog TV, Dan Polpak, sabi ni Rexy. Sige lang, Rexy, babalik ang kamamaya ni James Vlog. Makuripot, Rexy, mukha, ito isibintut mo po ako, Lord. 2 minutes play din po bago ako dumikit. Salamat po. Thanks, makuripot, sabi ni Rexy.
5 million people in the house. Bigger, bigger, love, shut up. Thank you so much sa Bigbig Media Only channel. Sa likod, oy. Thank you so much, madam. It makes me a total down. Let's see how hard. Thank you din po, sabi ni Mac. Night and day, you're my all-time lover. Deep is to you. Oh, I guess I'm gonna get love shot. Kumusta na ang pinakamagandang si Paul Anderson? Sige, sige, Paul. Patusok natin yung Paul. Ito yung ano mo kahapon, yung practice shooting mo dun sa ano? Sa bundok. Paul? Practice shooting mo dun sa ano? Sa bundok. Paul? Oh, maghapon ka daw, sabi ni Jens na wala eh. May pibili ka love shot Nakita nyo yung day-out namin dyan. Hideout namin dyan. Doon ka ba yung training nyo? Panood ko na yan eh. Rexy Manuel, Paul Anderson, OT po. May TV, salamat sa pagkakas mo dyan kayo host. Salamat Kuya Bicol, stay safe. Kayo din, Paul Anderson, ingat ka mag-baril yung hawak mo. Ano bang ginagamit mo yung baril doon? Yung, ano bang bala nun? Yung blanco? Yung site ng firing kuya. So ano yan? Blanco yung bala nun? Baka hindi delikado yun. Salamat. Pabakas po ako sa mga didikit po. Bigbig lang po ako. Sabi ni Paul. Saan ka na ngayon, Paul? Kauwi ka na ba? Ingat ka, Paul, sa pag ano mo. Airsoft, kuya. Parang pilit. Yung lang lama pulbura. Lakas to. Lakas yun. Kaya ng kompetisyon. May gasto kasi yung kaya malakas siya. Delikado pa rin yun. Ingat-ingat ka rin. Kailan ba kompetisyon yun?
na ako kontrola. Linlin Vlog, Miguel Love Sotos tayo. Paul Anderson, Dan Paul Park, sabi ni Linlin. Paul Anderson, Dan, sabi ni Ricky Monghal. Magbakas lang kayo doon ha, kasi babalikan kayo maya daw kasi may ginagawa pa lang siya. Sige, suma sa'yo, Linlin. Ikaw ba yung may premiere, Linlin, mamaya? Anong oras ba yun? Ricky Monghal, nagbuba ng bahay. Anong oras ba yung premiere mo? Host, patamsak. Sige, baba mo. Anong oras ba yung premiere mo? Host, patamsak. Sige, baba mo. Baba mo lang yung premiere mo. Ngayon na ba yun? Yan mo ako, update mo ako pag yan na para lipat tayo doon. Yan mo ako, update mo ako pag yan na para lipat tayo doon. $22 dito sa Pinas, anong oras yan? 22 alas. Anong oras dito sa Pinas time yan? 22? Plus 10? Kaya biglang po prepare lang din eh. May madibigit sa'yo, balikan mo mamaya Paul. Si Linlin, saka si Rixie. Biglang host, work mode ulit. Sige mga, ingat mga kapatid work. Ingat ka kapatid. Sige mga, ingat mga kapatid work. Ingat ka kapatid. Jake Official, tusok ko. Salamat sa tusok mo dyan, Jake Official. Play again, sa'yo. Tulme? Play again, sa'yo. Para makadagdag sa view. Ayan, tapos na sa'yo, Wilmer. Ayan, tapos na sa'yo, Wilmer. Ano TV, palpak doon po, sabi ni Rixie, Monghal. Balikan mo siya, Rixie, ano TV, si Rixie. Malit ka ang bahay niya. Malit ka ang bahay niya. 4 million people in the house, mega love check. Alpamito, tosok to, salamat sa tosok. Guys, Alpamito guys. Labalabin natin yan. Tamsak boss dito, mapagmahal, sabi ni Mike is Race. Sabi din, Mike is Race, mega love check tayo. Tamsak sa mga mababait, sabi ni Link Channel. Tamsak sa mga mababait, sabi ni Link Channel. Guys, tablabin natin si Linden. Baka naman mamaya na yan. Guys, tablabin natin si Linden. Baka naman mamaya na yan. Alpha Bito Vlog OTW, sabi ni Ricky. Sabi ni Ricky.
Guys, punta natin guys yung nakapin guys. Thank you host. Walang ano man. So sa host, Jonin Official. Unahan mo na sa London doon, hindi si Radix eh. Para balikan ka na lang mamaya. Balikan ka na lang mamaya. 6 million people in the house. Mega mega love shout out. Mega mega love shout out. दिले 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 और लड़कियां मिले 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 रे भाई Thumbs up kapatid. Mega love shout out sa'yo kapatid. Kamusta ang kapatid? Kapatid na gwapo. Hindi ka nag-live kanina, Justin? Mag-silent ulit ka ulit mamaya. Dami mong tao kahapon nasa silent ulit mo ha. Pinilit kita eh. Chillax, Hex, Max, Tamsak Post. Salamat sa patabsak mo dyan. Ayan ang jacket mo. Chillax, Miss Mac. Welcome. Check, official. Migalap shot ah. Ano kapatid? Sabi ko, hindi ka nag-ilis kanina. Nakurutot naman din kabayan sa premier ko. Sabi ni Tilak Mix Mac. Ilis ka ulit mamaya. Justin, dami mong tao kahapon. Pinilit kita. Makisupport naman din kabayan sa premier ko. Gawa mo, premier mo Tilak Mix Mac. Bikitin mo na yung nakapin para balikan ka rin mamaya. Premier din yan. Punta na muna yung nakapin din, siling din sa taas. Bikitan mo rin yung premier niya. Maya daw sabi ng mga bisita ko kagabi, punta daw sila mamaya ulit kapatid. Oh, daming bisita ko kagabi oh. Nagulat na ako eh. Oh, daming bisita ko kagabi oh. Nagulat na ako eh. London vlog tulpas tayo, sabi ni Rexy Monghal. Nagwaba ng bahay. Silent lang kapatid. Oo nga eh. Antonio Official, tusok ko. Salamat sa tusok mo. Salamat sa tusok mo.
Linlin, dikit na po sa nakapin. Balikan ka yan. Ikot din ako kagabi, kapatid. Gamit ko BB 20. Ikaw, pumunta ka sa akin pa kagabi, di ba? Ikot din ako kagabi, kapatid. Gamit ko BB 20. Ikaw, pumunta ka sa akin pa kagabi, di ba? Chillax Mix Mac. Chillax Mix Mac. Pabalik naman po mga friend, hey, hindi po umuusad, dihe, sabi ni Rexy, mukhang. Guys, pabalikan niyo si Rexy. Ano rin ang pangailangan niyo kasi ang late ka ng banana niyan. Yung life ay vlog, tusok ko, salamat sa tusok mo guys. Bye life. Silak, salamat po, sabi ni Linden. Balikan mo sa Linden. At tagaba ng bahay, si Van Life, vlog. Bawal pala pag naka-release ka, tapos gala ka din sa naka-release kapatid. Depende, wag mong gagamitin yung ano mo, wag mong gagamitin yung main mo. Rexy mo ha, ligitan tayo, sabi ni Tilumak. Ligitan kayo guys at magbalikan kayo guys. Para tayo kailangan ng banana. O kapatid, huwag mo gamitin yung nandiyan na lang ang ikot mo. So, bawal pa rin yung iba mo yung min mo. Pagalitan ka ng may LS. Chillax Mix Mac. Chillax Mix Mac. Double pack. Sabi ni Tony TV Official, pabalik mo lang. Digimit, dag, tusok. Nakagil ako dito kaya kanina pa kasi nagluluto ako. Salamat Ma'am Jackie na maganda. Salamat sa support pa dyan Ma'am Jackie. Nagbalikan kayo guys. Bawal ang budol kasi kawawa ang mga nagdidikit. Rexy mo hi, dikit na po. Sabi ni Chillax Mix Mac. MJ Vlog, tusok po. Salamat sa tusok. Dahil tayo nagsisikap din dito na makakuha tayo ng dagdagan ng ating banana. Rexy, dikit tulpak na po. Sabi ni Linden Vlog. Gutom na ako. Nang tagal maabot ng balon-balaw na ng manok. Sino, nagluto ka ba ng balon-balonan? Hindi na yan pinapalambot. Yan lalambot yung balon-balonan pala yung minuto mo. Hindi yan lalambot. Ganyan talaga yan. Matigas talaga yan yung balon-balonan. Tutok na yun, Jacqueline. Tama na yun. Tusok ko. GC Mix Vlog. Thank you so much. Gusto ko malambot. Ayaw ko matigas. Ay, hindi nagtitigas yun. Ay, malambot yun. Alam mo naman na balong-balonan yun. Matigas talaga yun. Well, tusok na po. Sabi ni Linlin. Ayun, TV ito siya, OTW, sabi ni Chillax Mix Mac. Thank you so much. Luto na yun Linlin. Hi, Jacqueline. Tampak din host. Ngayon nag-give check out Amig Vlog TV. Ayan naman si Leo, pag nakakarinig ng tigas, tinitigasan din ko yan. Nakakarinig ka ng tigas, titigasan ka. May vlog ko, binaguba ng bahay. Malaki na ang bill ng kuryente, tagal lumambot. Diba sa balong-balonan yun.
Di nilalambot talaga yung sabi ko sa'yo. Nakarinig ng si 150, nagmatigas kaya nga. Kung nagising sa matigas eh. Di, tapos kaya nilimigalap ko sa sa'yo, Di. Ano ito, baby Shell, dikit na, sabi ni Tilak Mak, salamat. Tilak Mak. Yun, vlog, done to you, sabi ni Ami Vlog. Pag-usapang matigas, lumalabas si 150, sabi ni Jacqueline, minsan, kaya nga eh. Sniper yan eh. Ano Vlog TV, done na yun sa iyo, sabi ni Linlin. So, balikan ko, sabi ni Ami Vlog. Salamat, Ami Vlog. Ayun. Narinig ka ni Justin, oh. Hindi ka may drop shout out, Pogi. Sarap ka na Pogi, oh. Ang bilis ko 150. Wala nga. Galing naman siguro sa CR yan. Chillax Next Mark, suguba ng bahay at dikit sa premier ko. Thank you, sabi ni Chillax Next Mark. Sige lang, bawa mo lang Chillax Next Mark yung ano mo, ha? Bahay mo lagi dyan para madikitan. May kalap din, Ma'am Jacqueline, sabi ni Justin na Pogi din. Nagising si 150 agad. Jacqueline ang guba ng bahay. Mga hindi pa kadikit ni Jacqueline naman siya, guys. Baka naman. Isang monitors channel yan. Don't skip the harang. Thank you so much sa mga didikit. Shout out sa lahat mga Lord, sabi ni Mac. Thank you so much sa iyo, Mac. $150, Jacqueline, sabi ni Wilmer. Lady, Mac, dito ka na naman. Siyempre, yan din si Wilmer eh. Si Wilmer. Si ano, si Lita. Aha, kanina pa ako dito, ma'am, sabi ni Mac. Kanina pa yun dito. Ito sila ni Ma'am Girlie. Ayun silang Girlie, live din siya. Okay lang. Diyan kayo naman sa support tayo lagi. Oo, nakikita ko naman yan eh. Ang mga supportive na mga kapatid natin dyan. Kanina din ako dito, tapos si Ito gumagana. Sabi ni Ma'am Jackie. Card, Junior Official, tusok. Salamat sa patusok. Maganda kasi si Ma'am Dolly. Ay, hindi siya. Jackie Luminso. Sabi ni Ma'am. Local games, hello sir, concept dance. Miguel Optik, kayo, little games, so may jacket ka na. Wala ka pre, ma'am, Jacqueline Minso. Lagi lupat TV eh, sabi ni Jacqueline. Little games, sana all. Wala makripot eh, sabi ni Ma'am Jackie. Little games, premier. Tingin ang premier mo. Little games, dikitan kita dito sa isang account ko. Guys, dikitan nyo si Little Games. Bago. May vlog TV diyan sa Little Games.
London Girl, tusok host, may gumagalag po ka. Lahat. Prudence, tusok host, salamat sa tusok mo, Prudence. Jacqueline, bakit pulpak na po, sabi ni Linlin Vlog. Lockdown dito. Gusto ko magpunta ng Emerga, sabi ni Jacqueline. Ano dyan? Let's connect, sabi ni London Girl. Oh, nakapresit na naman si, gising na naman. Bago ba ng bahay si London Girl? Jacqueline Menso, tiis na lang muna ma'am. Mahirap po talaga ang magbigala-gala ngayon. Oo nga eh. Little Girl, dan, sabi ni London Girl, dan, sabi ni Little Game. Dear channel, sapat po. Ma'am, anong ma'am? May lawit yan. Baby pa host, isa-isa lang mag-bingsla ka dyan. Kaya nga makuripot, alam mo naman ba dito ang Emerga. Narin official, may galagtot na hoto. Little James, OTW, sabi ni London Girl. Jacqueline naman sa TikTok. TikTok, sabi ni Matt. Jacqueline naman sa hindi ko, ma'am. Mamaya, TikTok na lang muna. Sabi ni Matt. London Girls, nagawa ng bahay. Little Games, Leo Channel, Annalyn Official, Justin Mix Vlog. Sabi ni Little Games. Jacqueline Menso, hahabaan mo na mama para harangan mo. Wala harang eh. Bakit po Little Games? Sabi ni Leo Channel. Bakit po Little Games? Sabi ni Leo Channel. London Girl, let's connect. London Girl, let's connect. Ma'am, kadyan, Matt. Yan, ginawa ka na tuloy may babae, oh. TV official, dikit pulpak, sabi ni Linlin Vlog. Little Channel, gano'n pulpak, pasok na lang po, sabi ni Tony TV official. Julia Channel, ay si Pogi yan. Oo nga. Yung lang harang po dito sa 214 Tagalog. Sa Rudy, ma'am, sabi ni Mac. Lia Channel, Rolo, daw, sabi ni Little Games. Lia Channel, musta po, long time, no see. Sabi ni Mac. Jacqueline naman, so di na ako nakilala ni ma'am. Salamat Mac po report. Next vlog, tusok host. Next vlog, may jacket ka na po. Nakabiglang ako, busy pa. Sabi ni Lee Channel. Jacqueline naman, so po report lang. Sabi ni Mac. Sorry. Lee Channel, ingat po, work ma'am. London Girl, down to you, sabi ni Ami. Sana Babe Romano, hello, down to so. Sana Babe, may jacket ka na po. Ma'am, natuloy. Sabi ni Lee Channel. Miga, let's check out what horse. Jacqueline Minto, sabi ni Little James. Ami Vlog, thanks. Bahay mo po, sabi ni London Girls. Baba mo bahay mo, Ami Vlog TV. London Girls, nagbaba ng bahay.
Jacqueline naman, so sakto lang ma'am. More on travel din ako. Sabi niya. Manaylini. May jacket ka na po, ma'am Manaylini. Sige ma'am Manaylini, may jacket ka na po. Welcome. Lumber good, answer pa. Sabi ni Jacqueline. Naku, huwag ako idol. Pag nagbabayo ako, paktay ka sa akin. Naku, sabi. Salamat po. Oo, salamat naman Manaylini. Baba ka ng bahay mo Manaylini dyan. Maramadikitan ko. Punta natin na kapin, guys. Mamaya na yan. Next vlog, shout out all RJ team family. Mega love shout out. Next vlog. Random day, salamat. Salamat naman Jackie. Sige po, thank you. Sabi ni ma'am. Dikita na guys, dikita na po tayo. At huwag natin kalimutan yung mga premiere natin guys. Matamsakan natin. Yung mga premiere dyan, huwag lang ka ng premiere dyan. Morning TV official, Mac, Poripot, White Horse, Next Vlog, Manaylini, sabi ni Late Channel. Kuya, biglang po kain mo na. Kasi ganyan Jacqueline. Sana babe na mano, hello din sa'yo. Of everyone, God bless, sabi ni Little Games. Thank you so much, Little Games. Ganda ba to talk back sa'yo, sabi ni Ami Vlog TV. Little Games, dikit sa'yo si Tony TV official, balikan mo sa kanina. Little Games, thank you, sabi ni Ami Vlog TV. Little Games, total back sa'yo, sabi ni Ami Vlog. Tamsak dikit ho, sa nakapin, sabi ni Next Vlog. Okay, next, pabalikan ka lang, dyan lang yan sa nagtambay. Aming vlog, bahay mo po, sabi ni London Girl. Aming vlog TV, very welcome po, sabi ni Little Games. Ayan, si London Girl, nagbaba ng bahay. Dikit na po mga guys, so sukli. Bakas lang po, thank you, sabi ni Manaylini. Manaylini, taga Bicol ka ba Manaylini? Malaki na babae mo. Jacqueline namin sa Dan harang ma'am. Play ko lang kahit 3 minutes para usulit ang harang. Sabi ni Mac. Salamat po yung Mac. Bakas-bakas pa. Sabi ni Leah. Like and share, please, sabi ni Little Games. Thank you so much, Little Games. Like and share, to everyone, sabi ni Little Games. Thank you so much, Little Games. Manaylini, hello, ako po, Bicolana naman. Oh, mga Bicolana, sa mabuhay kayo. Si Bicol, taga-Sorsogon si Bicol, Manaylini. Nicolo Vlog, hello host. May buwaki jacket ka na, Nicolo. Nicoro, may jacket ka na, Nicoro. Thanks po, walang ano mga Nicoro. Kain kuya. Sige, salamat, Tips Vlog. May mga dimirit sa'yo, James Vlog. Yung check mo yung sa, ano ha, yung check mo yung mga dimirit sa'yo.
Hello, Lord, this Black Earth W, sabi ni Mac. Aba na bahay mo ni Coro Vlog? Mariman tabi manay lini, sabi ni London Girl. Mabuhay mga Bicol gang. Ito games and done to you from you, sabi ni next vlog. Please, connect to next vlog. Bicol games. Ay ba daw manoy, kay taga-sursugon naman baga ako. Sa Bulusan. Taga-bakon ako, bakon sursugon ako mga lini. London siya taga-ba ng bahay. Next vlog, magawa din ang kanyang bahay. Dikiran tayo, London Girl. Sabi ni Manay Lini. O, magdikiran tayo, guys. Dikitan nyo ako, balikan tayo mamaya. Hello, sa kuya ko ang mabait. Mega love shot sa iyo, Emily. Ayan, malapit na tayo kahal ka, niyan Manoy. Nasa Manila ako, Manay Lini. Tuloy ko Manila. Hindi kami gilapsok sa 12 million people in the dyan. Next vlog, thank you so much, sabi ni Little Games. Ay, nagbawa ng bahay si Little Games. Next vlog, sabi ni London Girl, kick mo down. Doon, papas ka nakapin. So, dito, balikan kayo nga may nilin dyan, James. Ay, nabikit ka na pala niyan. Naunahan ka na niyan. Makuri po TV dan, watching your video, sabi ni next vlog. Emily Pinwila, Lunlun, Vlog Dan, Kamsak, at bakas po dating dikit, sabi ni Emily. London Girl, Manay Lini, Dan, Tik na, sabi ni London Girl. Iwas bakas, iwan bakas guys, sabi ni Nicoro Vlog. Nicoro Vlog, bakas ang gawa Nicoro. Manay Lini, okay, ako uwi sa San Pedro, Laguna, sa bata ko, nagurang. Lapit lang pala tayo. Kung pwede ba ako magbaba ng premiere? Pwede ka magbaba, Emily. Cross over premiere ko. Hilitin natin. Yes, vlog OFW ni Coro Vlog, sabi ni Little Games. Ulit, Little Games. Little Girl, note. Sige, balikan kita. Manay ni Manay Lini. Sana Dave Romano, nagdikit ako. Kay London, sabi niya. Balikan ka niya. Little Games, dan sa'yo, sabi ni Ami Vlog TV. Balikan na lang kayo kasi. Yes, di ako nagbabakas, nakabindi ako. Dikit agad na lang. So, sabi ni James Vlog. Ay, nagaba ng bahay si Wilmer and si Ami Vlog TV. Ay, si Emily Daniela. Yan po, kuya. Ito ba? Sige, ito natin. Iwan bakas guys, sabi ni Coro Vlog. Ami Vlog TV dan, sabi ni Little Game. Manawas pwede ko i-dikit ang ninja ko kay Tuhat, thank you. Sabi, sige lang, i-dikit mo basta yan, magbalikan ka naman yan. First pwede mo ako i-grade 6. I graduate sa si Makuripo, 10K. Sige mamaya, pinatay si Mac. $3.9 London Girl, Dano, bakas lang po ako. Kuli na lang po, sabi ni Nitz. Ayan, lumig, wala daw bakas si Nitz. Balikan mo na lang siya. Total Games, dan dikit po ang sa premiere mo, sabi ni Emily. Diyan sa Wilmer, mag-ayuda naman. Oo, salamat kuya, sabi ni Emily. Kasi masyado napagod na namin sa account ko, kakadikit kahapon pa. Sabi ni Manolini, oo nga, ako din eh.
London go, dan po, sabi ni James Vlog. Nagbaka ba ng bahay si Net Vlog? At si Tony TV Official, baka hindi pa natin dikit. Makuripot, tawa mo bahay mo. Sabi ni Ami Vlog. Manay Lini, nagaba ng bahay. Dan dikit, kuripot, sabi ni Skinny Vlog. Ay Skinny Dave Romano. Emily, will link please. Little Games. Nasa taas si Emily. Nakatig si Emily. Maubusan ako pandikit. Kaya ni Manay Lini. Daddy, dito ka na ha. Iwang na kita. Sige, salamat sa'yo, kapatid. London go, Brian Philpack. Sabi ni Emily Penuela. Balikan niyo yan sa Emily sa pesa. Next done to you. Sabi ni Ami Vlog. Thank you. Thank you po, London go. Emily, thank you. OTW, sabi ni London. I'm skelet, kamsak na sa akin host, ligit kay ligit ang akin, sabi ni Senador Romano. Dating ligit po sa nakapin, sabi ni James Vlog. Makuripot, baba mo bahay mo, sabi ni Ami Vlog TV. Hi mga kuripot, sabi ni Emily. Tamsak na lang po ako sa nakapin. Sige po, sige James Vlog. Senador Romano, sabi ni Little Games. Net po, Miss Ami, sabi ni Net Vlog. Okay po ma'am, sabi ni Ami Vlog TV. Mamaya baba natin si katapos matamsakan ko si Ma'am Emily. Si Mac lang yung natin dito. Ilagay natin. London Vlog, sabi ni Little Games. London Vlog, sabi ni Little Games. Take me here. Mga ilinigan po, sabi ni Emily Penuela. Ayan, balikan kami ni ano. Dambakit, take kulot, sabi ni Sunny Babe Romano. Ayan, balikan mo sa Emily ha. Ito si Sunny Babe. Iwan bakas guys, sabi ni Coro Vlog. Like a virgin. James Vlog 8W, nagbaba ng bahay. Manay Lini, dikit at tulpak na po, sabi ni Lindin Vlog. Si London Go, nagbaba ng bahay din. Ang Vlog TV, dahil dikit na, sukli na lang po. Thank you. Ay, sukli na po. Thank you, sabi ni Nick Vlog. Next, Saldo, dan po, sabi ni Emily Samuela. Next, vlog din po, sabi ni Emily. Little Games, nagbaba ng bahay. Premier ko yun, kuya, bukas. Mamaya, baba mo ulit. Sana. Para mga sunod natin ay ano, ipin. Wilmer TV, Nakoro Vlog, dan, sabi ni Wilmer. Not Emily Samuela, thank you, sabi ni Nick Vlog. Basta masakan natin yung dikapin guys, para sa mga ano natin din yung mga sunod natin na may premiere. Check out Wilmer TV, sabi ni Nick Vlog. Nakoro Vlog, dan, sabi ni Emily Samuela. Nakoro, balikan mo si Wilmer saka si Nelly. Sir Wilmer, baka makagraduate si Mac Report.
Sabi ni Ami. We're gonna go check out 7 million people in the house. This vlog, dikit kalimbang o na po, sabi ni Linlin Vlogs. Ayan, dikit na si James, si Linlin Vlog. James, ayun. Next saldo, Ate Gupit po, sabi ni Wilmer Vlog. Mac, kuripot, ayudaan kita. Sabi ni James Vlog. Baba mo ng dahil mo, ano? Mac, saan ba si Mac? Sabi ni James Vlog. Baba mo ng dahil mo, ano? Ronnie TV, official, dating dikit, sabi ni Emily. Nikoro Vlog done to you, sabi ni Ami Vlog TV. Dito James, subscribe mo si Tony TV official at hindi ko pa na-dokyan kanina. At tuloy mo nagbawa ng bahay. Oh, James, malapit na siya. Sabi ni Ami. Philip tuloy mo, sabi ni Nick Vlog. Lulong Vlog, nagbawa ng bahay din. Kano ba si Mac Report? Ba't hindi pa magbaba ng bahay? Para may ano natin. Dalawang dikit Mac Report, sabi ni Triple 88. This Vlog OFW, dating dikit ng tamsak and bakas, sabi ni Emily. Iwan bakas guys, para sa ating balikan, sabi ni Coro Vlog. Manay host, kahit nang binaba kong bahay na sa ninja ko, wala jacket. Alin ninja mo? Alin ninja mo dito? Manalili. Wala akong nakita dito na walang jacket, oh. Kung sila may jacket. Makurepot, chicken dikit, Jane Hill. Sabi ni Triple 88. Nawala. Oo, di ko nakita. Pero vlog dan tuyo, sabi ni Ami Vlog. Nakore, balikan mo si Ami Vlog TV. Wilmer Official, TV, Wilmer Vlog. Wala man dito mga lining, kami nandyan, okay na ho. Ano bang pangalan ng nandyan mo? Ayan si Mac, ano muna natin, itin muna natin si Mac ha. Para mauda. Sa mga dinikit, balikan ko kayo ha. No worries, tayo manay Iwan bakas guys. Ayan si Mac guys, tulungan natin muna si Mac, graduate si Mac. Oh. Maylini one, sabi ni Maylini. Well mo, dan tamsak at bakas ayos ka talaga sumayaw, sabi ni Emil. Oo naman. Ganado. Bigit sa kekeg. Makurepot, yun ho. Ginakita nga naman ng ginano mo. Bibikapin mo. 5 million people in the house. Miga lagbook. Punta ninja ko ha. Manalini ba kayo pwede kumadikat ang Makurepot? Para makagraduate siya. Okay, baba mo nandiyan mo dyan mga ilin eh. Jaketan ko ang ninja mo. Anong pangalan ng ninja mo? Mga ilin eh. Telex host, Junks, Derek D. Salamat sa patisok mo. Junks,
okasyon dito, may okasyon, hindi ko malinawan. Sige lang, sige lang. Paubaya po, ayuda, makuripot. Yun ho. Salamat sa iyo ah. Dikit ko na rin sa iyo kuya. Salamat. Paubaya. Ayudahan natin guys, si Makuripot. Patulong-tulungan natin mo sa mga graduate guys. Napakabait ng tao na yan si Mac. Always supportive yan. Paubaya, sabi ni Emily Canuela. Little games, please connect to Mac Report. Banana, Bob, tayo Mac. Baka pwede natin tulungan si Mac na makagraduate. Thank you sa mga bumalik sa akin. Salamat, sabi ni Ami Vlog. Baka yung mga ninja ka dyan na nakatago dyan. Labas muna natin ngayon para matulungan natin si Mac. Dikit ko na din sa iyo kuya. Salamat ulit. Ma'am Jean. Mga lini, ayun ninja mo. One good team host. Kamusak at dikit sa iyo. Kajakit ko. Ayun, najakit na yan. Kung ito siya, sabi ni Nick, labas ano naman alagad ni Upwing Wilmer. Oo, para makatulong na ano natin to si Makuripot. Matulungan natin to. Opo, ito. Okay. Pagbaba ng bahay ko, magbaba ng bahay. Sige, baba lang. Limpik na pag-ibig sa'yo. Sabi ni... Dikit ko din sa'yo, kuya. Salamat. Di sa vlog, Makuripot, dan to you. Iwas bakas, guys. Iwan bakas. Balikan, sabi ni Coro. Ni Coro, balikan mo yung mga dumikit sa'yo ni Coro, ha. Makuripot TV 989 malapit na saan makagraduate na ngayon sa mga inayudaan ko wala na bakas ha doon ikaw balikan nyo lang baba ka ng bahay pag nakayuda ko babaan mo ng bahay agad para mabalikan GG sa Vlog TV baba po ng bahay sabi ni Mac ayan Mac sige sa vlog salamat host walang ano man Jones DXD salamat host walang ano man Jones DXD yan na muna Makuripot sabi ni Lintik na pag-ibig Boss Wilmer para wala salamat boss idol sabi ni Mac di sa Vlog TV dating dikit thumbs up dahil sabi ni Emily please dikit po siya balik sabi ni Manay Lini 1 May official pagsakos 990 na si Mac sana mag-graduate na ngayon Mac yan na lang si host oo nga eh malapit na yan meron pa dyan na may mga jamming na ninja at jacket may jacket na lapit ng mga load ha baka naman Mac lapit ng mga load ha baka naman ayan
Little Games. Bak meron kayo nila Ninja din. Next Sunday, dating dikit, sabi ni Tony Tido Official. I-trending na naman tong si Kang Welmer. Kaya nga eh. Yun na, official, Mako Report, 991. Wow, malapit na. Salamat sa iyo, John JXB. Emily Penwela, nagawa ng bahay. At si Manay Lini 1. Ikita nga dito, Manay Lini 1. Sabi na dikit ka sa'yo, check ko ulit maya pag nalagas o nabaklas, sabi niya ano. Doon, JXB, nagawa ng bahay, hindi na official. Patusak naman po sa mga sa alagad ni Wilmer dyan, sa premier ko, salamat po. Nicor, iwan bakas guys. This vlog, OFW, salamat, love. Gisa Vlog TV, sabi ni Little Game. Emily CD po, thanks, balikan kita, sabi ni Manilini. Bago ako sa inyo, mga WHO, Wilmer at James Vlog, OFW, sabi ni Mako Report. Yan, DXB, nagawa ng bahay. Manilini ha, nagawa ng bahay. Salamat po, sabi ni Emily Penwela. Di sa Vlog TV, dahil sabi ni Little Games. Naga, sunod na sa'yo ni Wilmer. Sarap-sarap pag ginawa yung ano niya eh. Ano kaya? Subukan mo nga rin ni Merly mag sayaw. Ay, kaya mo yun, ha? Nakasid siya ngayon, kuya. Kaya nga. Yes, Vlog OFW Lords. Yan, ha? Thank you po lang, ha? Thank you po. Baka susunod, naka-Amerikana na. Malamang yan. Yan, DXB. Gawa ng bahay. Manalini, dan sa'yo mga ang sabi ni Tony TV Official. Iwan bakas guys, sabi ni Cora Blanc. Amiga TV, nagawa ng bahay. Maganda pag nakapurma yan, pag naka-Amerikana yan. Ilan ka naman? Antonio Official, nagawa ng bahay. Amiga TV, Cora Vlog, balikan mo ako. Sabi ni Amiga. Ni Cora Vlog, balikan mo si Amiga TV, dami ko kanina. Balikan kayo, balikan. Kasi first tayo na kailangan ng banana. Mami Hearts, may kalapsot kasi Mami Hearts. Negoro, sakot sa'yo Negoro, balikan mo yung madumikit sa'yo. Si Mako Report, nagaba. Mami, kunti na lang kulang ni Mac, makagraduate na siya. Panty. Mami, hi, sabi ni Emily. Amiga, dating dikit, sabi ni Emily. Antonio Official, balikan mo ako, sabi ni Amiga. Negoro, balikan mo siya Amiga TV. Kanina pa nag-set up sa'yo yan. Si Mac, Mami. Kunti na lang kulang, yung mga 10 na lang siguro.
1K na siya. Konti na lang kulang, mga 10 na lang siguro. 1K na siya. Sikat hindi man. Diyan, bang tuyo, sabi ng amiga. Pagod ata si namin. Oo, pagod yan. Game, sabi niya na. Ayan ang taas na ni. Hinaw daw, sinak, mami. Nakuripot. Ayan ang taas na ni. Hinaw daw, sinak, mami. Nakuripot. Manicure natin, hindi nagsusulit ang manicure. Abay, sabi ni Antonio Official. Amiga, baba mo bahay mo daw, sabi ni Antonio Official. Balikan ko. Hindi ko naman yun. Ako ba yun? So, sabi na Emily. Thumbs up, sabi ni Heidi Velasco. Yes, makakagraduate ka na ngayon, Mac. Better game, pagkuba ng bahay. Oo, lahat ng alagad ko. Nakakabit sa'yo. Sabi ni Amira, TV. Yan auto thumbs na. Naghahanap pa ako iba. Yan auto thumbs up na. Mami. Bakit po Heidi? Sabi ni Emily. Bago mo, Heidi yung bahay mo? Bakit po Heidi? Sa naka-linyon, Kuya, baliw ka? Ano yun? Emily, pamira daan, likit sa'yo. Sa balik ko na po. Full pack, sabi ni Manay. Salamat, Manay. Ito games lang, sabi ni Amiga. Iwan bakas, guys. Dekore, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Hindi ka nagbubalik ka. Wako report. Pogi. Salamat po, Manay. Lini, sabi ni Emily. Oh, lapit na graduate. Sana nga, malapit ka na mag-graduate. Puro vlog, balikan mo lahat. Bawal bodol dito, sabi ni Amiga TV. Pagbalik tayo kasi alam nga gusto yung gustong bindikitan, hindi kayo nagbabalik. Di tama yan. Kasi paras tayo nag-ano dito, kaya nga tayo ng isda. Para hindi yung may pili kayo lang ang dikitan. Yan ito dito siya, mag-pending din to ni video mo na ito Alin? Yung ahas? Salamat po, ma'am. Yung ahas ba nito yung nag-trending? Malabo pa yan. Sambit ni mami, salamat po mami, sabi ni Mac.
Manay, dan to you, sabi ni Amiga TV. Mac Kuripot TV, sana all. Sana nga pag-graduate ka na ngayon, Mac. Tutulong ng ating mga bait ng mga taga-suporta dyan. Buti pa sila nag-ayuda. Yung iba hindi nag-usukli. Gusto dikitan-dikitan. Pwede bang ganun yun? Yung mga dibikit dyan sa ano, baklasan nyo na yun. Kung hindi kayo binalikan. Para pare-pareha. Yung mga dibikit dyan sa ano, baklasan nyo na yun. Kung hindi kayo binalikan. Nga, kurito, today, sana all. Please, dikit at bakas lang po para balikan agad, sabi ni Manay Lini. Naku, vlog, unfair ka ha, balikan dito. Sabi ni Amiga. Baklasan mo na lang yun, Amiga. Hindi ka balikan. Masa ka doon. Manay Lini, doon to you, sabi ni Amiga TV. Manay Lini, doon to you, sabi ni Amiga TV. Kumusta naman sa'yo, Mac? Ilan na bang kulang? 991? Mami Linda, tamsak. 991? Yan pang kulang niya, oh. Ni Mac? Ika, hanap pa ako ng manggayuda. Oo, siyam na lang kulang. Mami Hasto, sabi ni Mami Linda. Amiga TV vlog, sige, sugod ako. Thank you ha, sabi ni Maylene. Graduate na, grade 1 na si Mac. Di pa, ano pang kulang? Yan pa. Pabrahan, sabi ni Emily. Mac, naka-live na si Ka-TV. Mamaya, lipat-lipat na rin doon. Support ka muna kay Kuripot, please. Okay po, ma'am. Tamsak host, sabi ni Cooking Master Girl. Salamat sa patamsak mo dyan. Ito, ma'am. Emer Pinuela, tagal pa yan. Lord sa habol pa WH. Oo nga. Ano ba ginagawa ko? Iwan ko sa'yo. Sige, ayuda ka. Mami Linda, sige, mami, punta po ako doon. Mamaya. Mag-credit na da. Sigurado yan. Nagpapag isang city ko eh. Sabi ni Ma. Hindi ba ako nag-ayuda? Nag-ayuda ka na nga, mami. Malapit na 8 na lang. Nababasa ako sa taas. Nagbabasa ka sa taas. Nababasa ako sa taas. Nabasa ka sa taas. Nabasa. Nagbabasa ka sa taas. Okay, Master, nagaba ng bahay. Kaya nga po, tiwala lang. Oo naman. Mami, ayuda ka na? Oo nga, ayuda na ngayon si Mami. 8 na lang. Hey. Sana. Kondok ng Banks, tamsak. Salamat, Mami. I'm talking, Master, balikan mo ako. Sabi ng Amiga TV. Balikan mo, guys. Amiga. Ano makadagdag ng banana niyan? Yan na, nag-ayuda mo si Mami. Kanina pa yan nag-ayuda. Amiga TV, nagaba ng bahay. Ang daming lamok na lalaki. Salamat, host. Walang ano man yan. Oh, pag-alam kayo ni Koro. Bumaba. Klik. Batibot ni Jen. PM mo ko, Mac. Sabi ni Batibot ni Jen. So, may 1 people in the house. May kami galat dito. Ito yun, 15 banana mo.
Oo. Itong date na pala yan sa mga ilak na mamaya. Manin ka ba? Doon ka na lang gamitin mo mamaya pag nag-graduate ka na. Huwag mo na yan ikalawin. Kaya mo na yan. Para hindi na yan malagasan marami. Tapos clear history agad. Amiga TV, dan dikit. Sukli ko sa'yo. Full. Thank you. Manay Lini. Nagbabigay. Likat ka. Sabi ni Batibot ni Jay. Mami to. GC, go, go. Wait po, naka-outfit ko. Sabi ni Mac. Antay ka ng 15 mo mamaya paglipat nyo kay Katibi, ha? Ano yun, host? Wala. Ano yun, utot? Manalini, nabalikan mo na ako, sabi ni Tony TV Christian. Ay, batibot. 57 tamsak sa'yo. Salamat sa patamsak mo dyan. Nag-utot ka? Yan, nag-utot ako? Narinig mo? Grabe ka, narinig mo narinig ko. Tony TV Official, nagawa ng bahay. Nandira ka, narinig mo utot ko. Pati ibig na Jay, nandun ako, mami, nakikipagkulitan na. Ay, ni Mac. Di pa tayo doon kay Katibi, mga... Di pa tayo guys, mga Katibi. Salamat po, host. Okay, lipat na tayo doon. Tunog mo lang ako doon. Babay, host. Babay, Mega TV. Diyan ka na kayo, ano? Lipat na doon kay Ka-TV. Babay. Salamat sa mga ano, dyan. Manilini na dyan ka pa. Lipat ka doon manilini. Diyan kay Ka-TV. Umit sa vlog. Bako lang mga isda mo dyan. Bye-bye.